tanggapin niyo po. Thank you po. Maraming salamat po sa tulong niyo, Ma'am Weng. Pagpalain po kayo ng may kapal. Maraming salamat sa Panginoon. At Ito pa ba ate? Kulang pa yan. salamat po. Salamat po talaga. Malaking ano na po, ginhawa na po sa amin to. Malaking ano. Ito pa ate. Ano, talaga pong ano. Thank you po. Thank you po, sir, ma'am. Talaga, thank you po. Thank you po talaga. Ito pa ate. Ano po? Talaga po talaga sa akin to. Sa'yo yan. Thank you po talaga. Thank you. Thank you po, sir, ma'am. Ito pa ate. Ito po talaga sa akin. Talaga po sa akin po talaga to. Sa'yo po yan. Malaking tulong na po to. Ito pa. Yung mga kalingap, kasama ko ngayon si Ma'am Buena. May na-scout si Ma'am Buena, grabe. May scout po na. Scouter ka na. Kabuhanan na po yung ngayon at lagi ko na siyang kasama po sa pag-vlog. Ayan mga kalingap. So gusto nyo pong patulungan, so tara po, pupuntahan po natin. So ito po mga kalingap yung na-scout ni Ma'am Buena. Si ate, ano nga ating pangalan nyo? Ate Diana po. Diana. Ito yung munting bahay ko po. Pasensya na kayo, medyo bulok-bulok. Pinagtsatsagaan lang namin. Kasi pinatira lang kami dito eh. Hindi naman namin yan. Tuloy po kayo dito. Ay, sige po. Ito po yung bahay nila oh. Kumusta ate? Nasaan po si Mister? Patay na po yung asawa ko. Magdadalawang taon na po. Oo. Magdadalawang taon na. So, may mga anak po ba kayo ate? Anak ko 3. Maliliit pa. Nakabunso ko 6 years old. Ayun po. 3 ang anak niyo tapos Ito lang. paano po niyo nabubuhay yung anak niyo kung wala na po si Mister? Yun, nakikilabahan ako. Minsan may nagpapatawag magpalinis sa akin. Nagpalinis po. Magpapagamas. Yun po. Gamas. Opo. So doon lang po kayo nabubuhay. Magkano naman po yung halimbawa may nagpalinis sa inyo? Minsan may naaawa man po sa akin. Minsan 300 ang binibigay sa akin. Sakto na po yun sa pang-araw-araw. Ibig sabihin hindi pa yun araw-araw na ano. Hindi pa sakto po yun. Kasi Minsan wala po. minsan wala. Minsan walang extra. Wala din makakain. Binibigyan lang kami ng mga kapitbahay. Kasi naawa nga sa mga bata. Minsan naririnig nilang umiiyak kasi wala nga makain. Dahil gutom. Dahil sa umiiyak. gutom. Dahil sa gutom. Nag-aaral po ba sila? Opo, nag-aaral po. Ay, nag-aaral pala. Oo, kahit buti Kahit naman pa paano, ay, kahit gaano importante kahirap. yun, ay. Importante ang mag-aral sila, makatapos sila. Kahit ganito ang sitwasyon namin, makakapag-aral sila, makakatapos sila. Kahit sa simpleng pamumuhay lang namin. Yun po, yung Kumbaga gagawin niyo po ang lahat. gagawin ko pa lahat. Sisipagan ko lahat ng ano, kahit anong trabaho po dyan, i-ano sa akin, aanin ko na po. Tatanggapin niyo po. Tatanggapin ko lahat. Paano po kung yung mga trabaho na sa bar? Ay, sa bar? Ay, hindi po pwede Hindi yun. naman po. Joke lang po yun. Okay lang. Very good po si ate. Kasi may mga iba na Ay, ako, hindi naman ako si miserabling babae para magpasok sa mga warehouse. Mga Buti- simpleng trabaho lang, yung maglabada, maggamas, maglinis ng bahay, yun lang po. Mabuhay lang yung 3 kong anak. Oo, tama po yun ay. Tama. Hello po. Gusto ko po kasi talaga siyang matulungan ni Kalingap Alvin kasi nung nakaraan naglapit siya sa akin. Sabi niya, ay masipag kasi siya, sabi niya, "Ma'am, kung gusto mo ako na lang maglilinis ng classroom mo kasi walaan niyo akong trabaho, ganyan." Sabi ko, "Bakit po nasa ng asawa mo, ng mga anak mo?" Kasi anak siya na estudyante namin. Tapos halos maluha-luha si ate, nag-iiyak sa akin kasi
sinishare niya yung Mm. buhay niya. So, sabi ko, Pambaon lang naman. oo, pambaon. Mga bayarin sa school. Bayarin sa school. Mm. Kasi nakakaawa naman kasi saka hindi naman ito sa kanilang bahay, pinatira lang. Pinatira. Parang ano sila Oo. Parang- ano ng tulungan ng manok. Oo, kala kung sakaling natin, deserving sila talagang matulungan mga kalingap. At Kahit- dito po kayo natutulog na. Oo, tabi-tabi. Tabi-tabi kami. Para Oo. kami mga suman. Kahit Okay lang ganito po po yun, ang tabi-tabi kaliit ang ng bahay lugar. namin. Mga anak po, masarap din yung papakiramdam. May matulugan lang yung mga masaya naman po. Masaya naman po. Oo, okay. Yun nga po na. At nakakabilib din kasi sabi nyo nga, gagawin nyo ang lahat. Mabuhay lang mga anak ko, makatapos sila ng pag-aaral. Yun, gagawin ko ang lahat. Titiisin ko ang lahat ng hirap. Lahat ng Kasi wala ka ng asawa. Wala talaga akong asawa. 2 taon nang wala siya. Wala ka na din pong plano mag-asawa. Ay, wala na po. Hindi ko na po iniisip yun. Iniisip ko mga bata. Tama naman yan, Nay. Asan po yung mga anak niyo? Asan po yung mga anak ni yung mga anak niyo po? Opo, si Madeline, saka si Mark Gabi. Nag-aaral sila. Hello. Mga Oh, bless. Mga bata pa sila iniwan ng papa Bless. nila. Yan, sisikapin ko lahat para sa kanila. Bakit po baga na wala sa paanong paraan na matay si Mister? Nawala po yung asawa ko, kasagsagan ng COVID. Pandemic nung. Kumbaga na COVID siya? Hindi man, marami siyang sakit sa katawan na. Maraming komplikasyon na sa katawan. Kumbaga, wala nang pag-asa. Talagang biglaan po yung pagkawala niya. Masakit yun, masakit. Buti na hindi ka sumuko, Hindi po ako sumuko kasi nagkaroon ako ng inspirasyon ng mga anak ko, mabuhay lang sila. Ang Panginoon, nagkapit lang ako sa Kanya. Tumatawag lang ako sa Kanya. Kung siguro kung susuko na ako, wala na. Kawawa ang mga bata. Talagang ang hirap ng sitwasyon, ang hirap ng kalagayan ko. Buti kong may inaasahan, wala naman. Kahit isang tuka, ganun. Kaya maraming naawa sa amin eh. May nabigay yung bigas, may makakain lang yung mga anak ko. Kasi minsan naririnig nag-iiyak na Minsan naririnig ng kapitbahay, umiiyak sila sa gutom. Dahil nga, ako, litong-lito rin na kung paano ko aanin sila. Kasi wala din akong trabaho, wala din magpapukukunan. Kaya, ganun. So, kung trabaho nyo lang talaga, Nay, kung may magpatawag, mapalaba. Oo, pag may nagpalaba, magpagamas, magpalinis ng bahay, yun, go ako. Wala akong inaatrasan na trabaho. Go ako. Kahit anong trabaho. Bar lang talaga. Hindi mo Bar lang talagang ayaw ko. Sinumpa ko yung bar na yan. Alam ko. Bakit, Alam ko Nay? ang dyan, alam ko ang sitwasyon sa Paano bahay. po nyo po nalaman? Kasi may kakilala akong single mom din. Talagang wala na siyang magawang paraan. Doon, nakikiano siya sa mga iba-ibang Kaya ayaw ko na. Kasi may na-vlog ako na sa bar nagtatrabaho. Ganun nga po. Single mom din. Ako din, may kaibigan akong single mom. Mahirap din ang buhay niya. Nangungupahan. Wala din maasahan. Yung mga anak niya, 5. Ang inaasahan niya sa bar. Yung makikiano sa mga makikitable sa lahat ng customer. Yun. Mabilis ang pera dun, ate, ayaw mo. Ay, naku. Kahit madali po ang pera doon, basta ang gusto ko. Sa hirap. Hirap talaga. Yung hirap, hindi ako. Kasi marami naman pwedeng trabaho. Maliban din, Marami pwedeng trabaho. Kumbaga, hindi excuse na Yung mga single bawal mom na ka. trabaho, yung mga masamang trabaho, hindi pwede yun. Hindi pwede yun. Hindi pwede kasi Tapos paano kaya mang-hold up na lang, isapin ko nga, Isa pa iniisip yan. ko na lang po magtinda ng shabu. Hindi naman pwede.
Hindi naman pwede, ano? Tinda ng kung ano-ano dyan. Hindi naman pwede, bawal kasi makukulong ako kasi kawawa yung mga anak ko pag nakulong ako. Oo, totoo. Masama pati yun. Masama talaga. Marami yun. naman pwedeng trabaho na malinis kahit mapagod. Marangal, oo. At least marami naman din naawa at na ano niyo napapag-aral niyo ang mga anak niyo. Ilan po ang anak niyo? Tatlo Tatlo, ano? po. Asan po yung isa? Yung panganay ko na sa birthday yan. Happy birthday. Birthday para may makain. Eh, wala kaming pagkain dito. Doon sila sa birthday ay makikikain. Ganun. Ano pong ano nyo? Saging, kamote, pagkain nyo. ganyan, nilagang saging. Ayan. Meron nga dito, oh. Nilagang saging. Meron, oh. Kamote, ayun o. Tama man niya, oh, may saging. May ano. Ayun, Buti kamote. naman. Ayun, oh. Saan po galing? Mga bigay lang po yan ng mga na magandang puso. May malaking... Hindi po kayo nangihingi. Hindi, minsan ako nanghihingi. Talagang puso nilang binibigay yun. Opo. Tama. Ano? Nakakabilib ka ano, ate Dayan. Kasi syempre ikaw magiging kang magandang example sa mga single mom. Imbis na gumawa ng magpasok sa bar, gumawa ng Gumawa ka na lang masasama, mabuti. maraming trabaho na pwedeng gawin na marangal. Oo. Huwag kang magnanakaw. Oo, mahirap pa kainin Huwag ang kang anak mo. mag-hold up, tinda ng mga kung ano-ano. Kasi ikakasama mo yan kung gagawa ka ng masama. Ikakasama ng buhay mo yan. Pati mga anak mo, kawawa pag nakulong. Pag nakulong ako, pag gumawa ako ng hindi bawal na trabaho. Tama po. Anong pangalan po niyo? Ito po, si Mark Gabi po, ang bunso ko. Pangalawa po si Nakakapag-aral sila yung mga anak niyo, ate? Oo, minsan walang baon. Sabi ko, hindi na mahalaga yung baon. Basta mag-aral kayo, makatapos kayo, okay lang yun. Ang mahalaga po, yung kahit wala silang baon, basta makaano lang sila, makapasok sila sa araw-araw. Dito ka lang. Sige, dyan. Na. Tama po yun. Dapat, minsan po wala silang baon. Minsan walang baon. Magtiyaga na lang silang walang baon. Sabi ko, ang importante, mag-aral kayo. Hindi mahalaga yung pera, hindi mahalaga yung kung ano-ano. Sabi ko, kung anong nakikita nyo sa iba, wag nyo nang kainggitan, wag kayong mainggit. Kasi kahit papaano, nabubuhay tayo sa tamang paraan, sa mabuting paraan. Yun lang. Yun ang importante. Yun ang importante, Paano yun ate mabuhay. kung wala silang gutom sila na minsan mahirap kasi pumasok pag gutom. Ano pong ginagawa ninyo? Ang ginagawa ko na lang po, nakikihingi na lang po ako sa mga kakilala ko. Mahirap ako kasi sabi ko walang makain yung mga anak ko. Pwedeng kahit konting pagkain, nagugutom na sila. Ganun po yung ginagawa Kumbaga ko. wala naman po kayong ibang hinihingi pera kundi pagkain lang. Pagkain lang pang hiningi ko, hindi pera. Kumbaga kinapala na din nito. Kapal na nga ng mukha ko eh. Kakain lang po yung mga anak ko. Kumbaga gagawin mo ang lahat. Gagawin ko lahat, makakain sila, hindi sila magutom, ganun po. Hindi sila magkasakit. Ang importante man lang makakain para hindi sila magkasakit po. Yun po. Ang atin na-scout ka ni Manuel. Napasalamat talaga kay Ma'am Weng. Naluluha-luha na pati siya kanina. Kasi Sa abot ng aming makakaya ate, tutulungan ka namin. ginamit po kayo ng Diyos para sa amin. Nakatulong sa amin. Yun. Pasalamat ako kasi Masipag man siya kasi. Kasi nagtrabaho siya dati sa school eh. Nung di ba ate, nung nasa pa kayo? Saan nga yun? Nag-janitress siya. nag-janitress ako. Hirap din ang buhay ko doon. Dalawa ang trabaho ko doon. Bibigyan kita na pansamantala lang kasi nag-scout kami. Ito pala yung na-scout namin. Magbibigay lang po tayong pansamantalang tulong. Ayan po mga kalingap, pansamantala po magbibigay po tayo ng pansamantalang tulong sa kanila kay ate po pala? Ate Dayan. Ate Dayan. Pansamantalang tulong po mula po sa ating channel
Ate, tanggapin niyo po. Thank you po. Maraming salamat po sa tulong niyo, Ma'am Wen. Pagpalain po kayo ng may kapal. Maraming salamat sa Panginoon. At Ito pa ate, kulang pa yan. salamat po. Salamat po talaga. Malaking ano na po, ginhawa na po sa amin to. Malaking ano. Ito pa ate. Talaga pong ano. Thank you po. Thank you po, sir, ma'am. Talaga, thank you po. Thank you po talaga. Ito pa ate. Ano po? Talaga po talaga sa akin to. Sa'yo yan. Thank you po talaga. Thank you. Thank you po, sir, ma'am. Ito pa ate. Ito po talaga sa akin. Talaga po sa akin po talaga to. Sa'yo po yan. Malaking tulong na po to. Ito pa. Thank you po. Thank you po, ma'am, sir. Makakabili ka na ngayon ng pagkain at bigas. Opo, makakabili na po akong bigas. Salamat, sir, ma'am. Makakaano na, ginhawa na ang buhay namin para, dahil sa inyo. Salamat po. Yan ate. Thank you po. At may kakabili ka na ng bigas. Opo. At syempre yung mga ulam. Oo. Masaya ka? Dami pera si mama mo. Makakaano na tayo. Pangpuhunan ko rin po ito. Hindi ko po ito Hala. anuhin. Kung Iyan. puhunan mo yan, bilang mo ng bigas, kulang mo nata. Ayan, mag-ipon ka na Hindi lang. lang. Habang Mag-iipon po nandito ako. ang Team Kalingap, Opo. magtutulong kami. Opo. Kung ano, sabot ng aming makakaya. So, paano yan ate? Hindi din kami magtatagal ha. Sige po. Salamat po. Maraming Kami ay- salamat po. Pansamantala ka namin muna iiwan ha. Sige po. At ang request ko lang ate, manalangin ka. Opo. Yun ang pinaka-importante na si Lord gumawa ng paraan na kayo ay makaahon Yes sa kahirapan. Malay mo kami yung gamitin para makaahon ka sa kahirapan. Yun po. Sige ate, paalam na muna. Salamat po, sir, ma'am. Pagpalain po tayo ng may kapal. Salamat po sa Panginoon dahil sa inyo. Maraming salamat. Sige ate, papaalam na din Ma'am, kami. salamat po, ma'am. Sige Salamat. po. Utang na loob ko to. Malaking utang na loob ko sa iyo, ma'am. Sa inyo. Masipag ka kasi ate. Salamat po. Single parent. Deserving siya. Deserving. So ate, magpapaalam na kami. Pray ka lang, ate. Pray lang. Opo, salamat po. Pag mayroon po kayong ipapagawa sa akin, libre po ako. Aha, Go libre. ako, sir. Go, opo. Sige po. Sige po. Salamat So, po. bye-bye. O, bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye po, sir. Ma'am. Bye-bye. Salamat. O yung mga kalingap, pinagpawisan si Ma'am Buena. Grabe yung na-scout mo, Pia. Viral scouter ka. Ang tunay po talaga naka-scout kay Kuya Robin, si Ma'am Buena. Si Mary Rose. Ako din. O kasi Siyempre, ako din. kasi ano yun. Siguro, sana po, patuloy niyo pong suportan ng ating channel. At huwag din po natin kalimutan mag-subscribe sa lahat ng Team Kalingap. Kina Kuya Bal Santos Matubang, Ate Edna, siyempre po kay Kalingap Rap. At siyempre, sa aming mga channel. Kalingap Alvin, si Ma'am Buena po may channel din. Mamuena. At sa lahat po ng gay boys, yung mga nakakasaba ko din po, si Kuya Robin din po, sa lahat po mga kalingap ng Team Kalingap. Maraming salamat po and God bless po. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi
Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anumang problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga Kalingap, good morning. Hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Yung parang si Lola Damiana